mga kaidol, para po ito sa mga OFW natin mga kaidol. Maraming mga Pilipino sa ibang bansa'y nagtrabaho. Mas maganda raw doon dahil mas malaki ang sahod. Ngunit malayo sa iyong pamilya. Ang hirap kapag malayo sa pamilya, lalo na kung magkasakit ka. Kahit napapagod, kailangang magtrabaho para sa iyong mga pamilya. Mayroong ibang hindi pinalad dahil nagkaroon ng among salbahe. May mukha na giplansya, ginahasa at binugbog. May umuwi na bangkay na. Dahil sa maganda na plano para maitaguyod ang pamilya, para sa kanilang mga anak, kaya sila nagsikap para makamit ang mga pangarap. Maraming mga Pilipino na sa ibang bansa'y nagtrabaho, at ako'y sumasalo